aka Cooking Kita. Catalina, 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 Catalina. Ito yung aking pork chop. Ganito lang siya kanipis. Yan. Ito na yung finished product niya. Wow. So, less oil na talaga ang air fryer. So, ayan siya, mga meses. Mayroon naman akong gulay. So, siyempre, pag may karne ka, mayroon ka namang vegetable. So, ayan. Gulay na sayote.